Ay, masili. Takay na kong asin. Ako ito. Ito yung akin. Ayun. Ito yung akin. Sige, Kaya nagmukbang kami ni Agong. Kasi hindi niya ako malalabas. Busy na siya. Ito yung mahal lalo. Ito yung mahal lalo. Ayaw mo. Bago ito lang eh. Ako lang ngayon. Dalawa tayo dapat. Pwede naman isa lang eh. Pa-birthday na ito ni Agong. Diba? Sabi ba yung mga Agong? Sa McDo, walang ganito. Wala pa sabaw. Tamang sausawan na. Tapos ang mahal. Diba?
Ano yung sabi niya? Triangle Mall. Ano yun? Ay ba yan? Naka-play mo? Ano yun? Yung ano? Nasa loob yata eh. Ha? Nasa loob ata. Ayun yung lagayan mo. Kaya nga. Nasa loob na. Ayos ako na ako. Kaya dalawang Ayun sa kanya, dalawin mo mukbang yan. ano, wala. Pwede pa dyan sabihin isabaw? Oh? Ano ka?
May kabaw. Baka hindi na pwede. Yan. Ano? Ah. Ilan? Ilan? Ay, sino yan? Ano? Paano? Kung makawalang pinatay. Wala ba? Meron, di ba? Nakano kumain. Pero ano, hindi andi. Hindi ano. Ayan. May bayad. Kanin. Pero yung lasa niya, parehas lang ito. Kaya lang. Magkano presyo? Ayan. MOP? Ha? Okay, kinain lang. Ayan. MOP. Akala ko naman. Ito, 189 lang po eh. Babalik na ako ng Macau kaya kinakain na ako ng baka makaulit pa.
mga tissue. Ayun na. Ito. Oo. Bakit tayo yun? Hindi po yung promise yung ano. Bili ko nila hindi yung para. Pili. Gusto na ako kumila. Hilang mo na lang sa agong. Paapat na kanin na ako. Nice! Kaya pa? Ayaw mo pa? Oo ah. Ano kaya? Wala na yung kayo ko, nagmumukbang na ako. Thank you. Tinagalan mo. Sa gawat hindi tumutok. Nag-insist. Ang galing niya, galing. Ang galing siya. Ang laki po niyan. Parang Jory na. Tapos, ano na siya? Meron na siyang, nung tinanggal siya, meron na siyang laman na may nana na. Magiging cancer na. So, kain. Ayan, magaling. Dapat yan na lang mag-open si Rain kahit yung ano siya eh. Alam ko, Isabela siya. Ano naman, ang sinil. Malaki ganda sa siya. Huwag mo kaya ha? Nakakalumang kayo na. Papakatapos ito. Mahinang niya lang sa agom. Nakaling ka lang. Apat. Kalahati lang din sa may. Apat. Mahina. Ako pang ano na to? 5. Kaya na sinigang ni mama kung tayo kakain mayo. Ang gabi na kumain sa labas. Makikita nila yun. Sabi ni mama, magulo ko siya maaga para din na kami nakain sa labas. Bang. Ano ko sabi? Ang dahan. Baka naman Maano pa daw to? Wait.
Malalim naman eh. Alam, kagana-gana siya doon. Partida may tahit yan. Only rice. Partida may tahit pa yan. Pasuyo ko ba si Area 1? Area 1 na. Sila yung galing kay Dr. Bari eh. Saan yun? Kami na dito. Masyadong matamis yung ano, stick. Ito sa'yo. Ito sa'yo. Ha? No, buong ka. Wow. Hindi naman ako mag-flex, hindi na sa halataan niya. Wala pa naman ako dalang foundation. Hindi na yan. Ayoko na magkanin nun, baka dyan matuwa ako dahil. Tsaka ano naman eh. Yan nga ang dahilan ng pag-uwi mo eh. Di ba? Hindi yan alam na ano. Dapat pahinga pa ako niyan, isang buwan. Hindi na yan. Dito walang bawal dito. Kahit pwedeng kanin, pwede. Basta kaya mo pang huminga, pwede pa. Diba? Ikaw yung gusto ko sa Anli. Ano lasa? Kita na kung pa yan. Nga no? Ibay. Ang dami. O, di ba? Pag ako nilibay nyo sa inasal, hindi kayo lugi sa akin. Lugi sa pera.
mukbanger, oh. Ito na lang to. Lang sira. Ito na lang eh. Diba? Kung kakain kayo sa Under Rice, kailangan yung kaya nyo lang. Yung walang sira sa bago. Para yung kasama ang loob ng nag-deliver ng kanin. Yung ko na gom. Kanay. Yung ko na guys. Di masarap. Kanay. Huwag ka naman English dyan. Trabaho mo yun. Ayoko na, hindi masarap. Grabe ingay mo. Ingay. Cheers! Nandito na lang guys ang aming vlog. Tapos tayo magmukbang yan, sago mo, mahinang nila lang. Hindi pwedeng isama sa ano to. Libre mo ulit ako ha. Dave, nag-om! Eh no? Hindi mo naman. Kailan pag tignan ulit ako kung sino talaga yung totoong mukbanger. Hindi ganyan ang mukbanger. Walang yan. Thanks for watching.